Mayroon mga idol. Medyo malaki na din. Ayan, oh. Ayan. Ayan mga idol, oh. Laki. Ayan mga idol. Good morning po sa inyong lahat. Bali, welcome back na naman po sa munting channel natin. So, yun mga idol, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking munting channel. So, yun mga idol, ingat po kayo palagi. Bali, magpapandaw pala tayo ngayon, 10 buho trap. Dating spot pa rin natin to mga idol. Nandito yung 5 natin. Bali, hiwalay sila. Tsaka dito naman yung 5 kabila. Dito yung unahin natin mga idol, yung 5. Bali, time check mga idol, alas 7 na pasado. Sana may swerte. Sige mga idol, stay tuned lang. Update ko kayo mamaya. Wala tayo mga idol, yung isa natin. Ayan, o, may suga-suga crab sa itaas. May pain pa. Ayan, o, bumaba yung suga-suga crab. Ayan yung suga-suga crab, o. Wala siguro ang alingango. Wala mga idol, suga-suga crab lang. Yan. Pangulam lang. Sige mga idol, stay tuned lang. Puro mga idol. Meron pa kasing pain, no? Wala mga idol. Ito yung pangatlo natin. Diyan. Sana may huli na. Wala pa tayong nahuhuli kahit isa. Wala ng pain. Nandun yung kain, kinakain. Diba? Suga-suga crab na naman. Yan, no? Napakalaking suga-suga crab. Ito siguro yung bahay niya. Yan, bahay ng suga-suga crab. Laki. Yung pang-apat natin mga idol. Diyan tayo nakahuli ng malaki dati. Sana meron. Meron mga idol. Ayan, o. Ayan, o, kumakain siya ng pain. Ayan. Palagi akong nakaswerte dito mga idol. Palagi talaga ako dito na nakakahuli. Dito sa spot na to. Medyo malaki na rin mga idol, oh. Ayan. Ito na yung pang-5 natin. May pain pa. Wala siguro. Siguro mga idol. Wala. Isa lang nahuli natin sa 5. Wala. May pain pa. Dito na tayo sa pang-6 mga idol. Yan yung pang-6 natin. Nakadali din tayo dyan dati. Sana meron. May pain pa mga idol.
May alimango mga idol, malaki. Ayan o. Hindi pa. Hindi yan kinakain no. Dali din ng malaki sa wakas. Ayan mga idol. Laki. Ayos, nakadali din ng malaki. Ayos mga idol, nakadali tayo ng malaki. Ayan. Palagi ako nakakadali dito mga idol sa spot na to. Pati dyan. Stitch lang mga idol. Ayan mga idol. Wala mga idol. Hindi nagalaw yung pain no. Ito mga idol yung pangwalo natin. May pain pa siguro. Wala siguro mga idol. Hindi nagalaw yung pain. Hindi nagalaw yung pain mga idol. Yung pang siyam natin mga idol dyan. Dyan tayo nakadali dati ng malaki. Yung kalahating kilong bigat. Dito yun banda. Umuulan na naman mga idol. Sana wag lumakas yung ulan. Delikado yung cellphone natin. Suga-suga crab mga idol. Sana meron. Dalawang suga-suga crab lang mga idol. Yan no. Basuka crab. Stitch lang mga idol. Isa na lang yung papandawin natin. Dito na yung pang 10 natin mga idol. Umuulan na. Sana may huli. Meron mga idol. Medyo malaki na din. Ayan o. Ayan. Wala nang kasing pain. Ayos. Nakadagdag pa tayo. Nakadali tayo ng dalawang malaki. Ayan o. Okay na ito mga idol o. Mataba. 3 piraso yung alimango natin.